ganyan, sa inyo laliwat yan, na-ditch kasi siya eh, lalaki. Yung ano ba yung malalim sa kilid. Ayun na, nakalin na. Nakalin na yung pa nila. Ayun na. Ayun, tawa. Ano yun? Makita. Hindi makita din yan. Naman lang yung pa nila. Okay pa? Kaya na pa makapal pa yun. Sabi ko, hindi ko na sa mga akala ko mag-drop na. Sabi ko, be careful, okay ka. Wala. Ayaw. Bakit tayo madami na-ditch talaga siya? Or Na-stuck? na-stuck yung sakyan niya? Oo. Wala. Gandar, pero ano, sabi ko, give me a try, pero delikado. Ingat-ingat ka lang.